Hello friends! Welcome back to my channel. For today's video ay i-share ko po sa inyo kung paano gumawa ng Instagram post gamit po ang Canva application. Pero bago tayo magsimula, wag po sana natin kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell for you to be updated on my next video. So, sa mga wala pa pong Canva application, available po siya sa Play Store. Pwede nyo pong i-download. To be honest, hindi pa po ako expert sa paggamit ng Canva. Ito yung ginagamit ko sa paggawa ng mga YouTube thumbnail and then yung pinopost ko sa aking Instagram account. Ang kagandahan guys ng paggamit ng Canva is marami siyang feature for free na pwede nating gamitin sa pag-edit ng photo and mga short video. So, i-search lang po natin yung mga gusto nating i-add and then andito na po lahat. Sa video na ito is i-share ko kung paano ako gumawa ng Instagram post. So, meron po siyang specific na sukat. So, piliin lang po natin yung Instagram post. Okay, so, antayin po nating mag-load. Marami na po ditong templates na available, so pwede po natin silang gamitin. So, edit na lang po natin para maging original po yung gawa natin. Then, meron din po ditong elements. So, itap natin sa may elements. And then, makikita po natin dito yung mga lines and shapes, graphics, and so much more. So, mag-search lang po tayo dito kung ano yung gusto nating i-add sa i-edit nating photo. Say for example, wood. Okay? So once na nakapili na tayo, itap lang po natin doon para mapunta po siya sa in-edit nating photo. Then pwede po nating i-minimize guys or i-maximize yung i-add nating elements. Then pwede rin po natin siyang i-filter para mas maganda po yung effect. Tap lang po natin sa may filter sa lower part. At pwede rin po natin siyang lagyan ng effects. Marami po tayong available dito and then pwede rin po nating i-adjust yung intensity. Okay, so once na okay na po tayo sa filter, pwede rin po tayo ulit mag-add ng additional elements. So since wala akong available na picture sa gallery, ang gagawin ko guys is kukuha na lang ako lahat sa elements ng aking i-edit. Okay, so mag-search ako ulit. For example is window. Then once na nakapili na tayo, itap lang po natin doon. So i-position lang po natin yung napili natin. And then, the same thing po ang gagawin natin. Pwede natin siyang i-adjust, yung brightness. Pwede nating i-darken. Pwede nating i-minimize or maximize. And then, mag-add po tayo ng effects. Then, guys, nag-add din po ako dito ng cup of coffee. Since gusto ko kasi nagkakape habang nakaharap sa window. Okay? Depende po sa inyo guys kung ano pa yung gusto nyong i-add. Pwede kayong mag-add ng phone or newspaper habang nagkakape or pandesal para mas maganda po yung effect. So if ever na gusto po nating mag-add ng text, so itap lang po natin sa may text and then i-edit lang po natin sa word na gusto nating i-add. Okay, so for example, coffee, ilalagay ko lang po siya sa may cup. And then, pwede rin po nating i-add yung font. Marami po tayo ditong choices. Pwede po nating i-minimize and then maximize para magkasya po siya sa space. Marami pong free dito na font, so mamili na lang po tayo. Pero kung gusto nyo po yung ibang design ng font, pwede po tayong mag-subscribe sa Canva Pro. So, may bayad po yun. And then, pwede rin po nating palitan yung color ng word or yung text. Pwede rin po natin siyang i-edit or lagyan ng effects.
So guys, i-filter ko lang po yung window para magkaroon po siya ng additional effect. And then kahit po sa may wood, so papalitan ko lang po ng color.